Kaputan nito. Go! So, anong tama? What's up, mga guys? And andito na naman kami para tumagay. You know why? Salun mo ako, tumindig ka Sa sa Jean. Sabi niya, ikaw man sa niya. Parang yan tumagay, sabi ni Roma, sabi ni Rene, ikaw man sa niya. Pero niya sa Jean. Play. Ew. Mga guys, pagpasensya niyo. Pasensya niyo na po mga guys. Ano? Ito din yung ako makat, ako ang director. Natayan tulong. Tuturuan namin. Mga guys. Tuturuan namin kayo kung paano uminom ng gin. With sito. Na hindi nilalasay. Yung sito na hindi nalalasay kagaya namin. Tangina. Kalahating box. Pakita yung kalahating box. Ay, isang kahon. Isang kahon na box. Mga guys. Basic. Malungaling. Hoy! Mga ka-guys, di na po mga ka-guys kaya ng aking mga kasama, kaya punta na kami yung Legazpi kasama ang 4 na gin. Ito lang po ang ibibigay ng aming mga kasama dito mga ka-guys. Doon lagan. Mga ka-guys. Sakto pa nga. Di sumobra, di kumulang. Sakto pa nga. Regalo namin ito mga ka-guys. Tara mo. Wait. There's more. There's more. More. There's more. Yes. More. Ang bobong puta. Ay, puta ko kayo. At si Arian. Arian Barcenas. Shout out po. Shout out po kay Arian Barcenas. Ang tanga mo, promise. Ay, Jaja. Wait na, there's more. Nanawagan po kami kay Nanawagan po kami kay Jaja. Iyo, Jaja, Facebook niya tabi. Jaja Dado. Ayun. Na kung pwede na tabi ka mo makibalikan. April tabi. April lang pangarang ano doon, hindi pakihiram na bata din kat. Si April tabi. April 27. Ay, 2094. Fatal! Ano? Yung pangalig na ako po, di ako nakikibalikan sa ex ko ni po, marong po putang ina ka. Day man, tanga! Tara mo, it's part of growing up. It's part of marong po. Shout out kay Mark. Wait lang, yun lang po. Kay Mark Aryan Barcenas tabi.
tabi, shout out. Dahil mo tabi, pagtuloy po ng sayong ang samuyang lamisa. Iyan po, nakakaano sa imo. Umutot po siya. Kaya, rewind. Ano masabi niyo sa Balabagon Beach? Kabobo. Imoy na! Hindi ko alam kung paano ko i-edit ang content ko, please. Dapulan ako tatanggal. Pero dapulan ako mo yung Magkagaya! Go! Start! Layo. Parang ganyan. Sabi mo sa Balabagon ang kabobo. Ay! Mga morning glory yan! Ano? Ano daw? Ja. Dako nung giyaro kayo, dako nung isira no. Ja, oh. Tubig. Yo! Wish you whip. Hindi ka na mablog. Ano kung mablog ka ba? Video! Gaga ka! Dahil na! Last na lang. Ba ito? Ano mo lang atin? Dinamita mo lang. Ba ito nung nagdaro? Kaya kung maargo ka, pag kaming tulomis mo, magargaw tayo sa bahay. Ano daw ngayon? May ano kaya sa may kay Ube to? Duman ka mo, mag-move ka mo duman oh. May liwanag kayo sa may kay Ube. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Si Japa! Oh yeah!
Thank you very much. Please like and share and subscribe. Don't forget to like my page. Dapat naman sa laog. Dapat naman sa laog. Ikaw kitang ano, laog. Makoros pa. O yan na o. Sige na. Kayali ka naman. Uy, na chorus na. Mobile ka. Oh. Hindi. Gangnam Style. Tama ba kayo boss? Pag maaga, kasi sa puro. Ano mo? Ano? Yan. Ako kung magkulok na baka marot ang camera. Puro Jollibee kayo. Walang mga konset. Puro Jollibee. Garo ka dyan, Jollibee dyan. Tapos na. Bye!